What's up guys? Ito yung mga karyador guys. Yung mga sako na napuno ng palay, sila ang magbuhat ng mga sako. Meron din silang tinatawag na sakang guys. Ito yung sakang. Ikakabit nila sa noo nila para hindi na masyadong mabigat yung bubuhatin nilang sako ng palay. Sampol ba rin? Perfect. Yun guys, kita natin na pag malagay dito yung palay, hindi na masyadong mabigat. Meanwhile,
Kaingon itong Welcome to Tagalog nga, kuwan ba? Radyo. Nabayar ako na yung laptop ko. Printer to may agad ako magbayad. Kasi yung sakyan, motor. Ah, mayroon yan. Dito ka rin dyan yung tanan. Naman na rim-rim mo hon. Kandi nga naman diya. Dahil madala ng motoron. Madatugan. Ako sa may lagi. Tulong na. Tulong? Sumong tinatila gilisan. Pilari. Ayaw, duwara. Wala mo balisa? Jen, magsisiro niya ang giuna ha. Sabi mo, Meeting pa ganit ko. Kapurong na. Ayaw pilis mo kung CBO. Dakpa na. Apit naman yung dalag tambulig. Kasi lang katakpa na niya.